Salamat na nakaraos tayo sa sa pangbagyo. Although uh, malaki talaga ang uh, napiktahan. Dalo na Marikina, Marikina talaga dito sa atin ang samaan. Uh, Marami pa naman tayong mga kapatiran doon sa Panginoon. Uh, let's uh, begin by singing I sing the mighty power of God. nganoon na lang talaga ang pwede nating last last and first line of uh, help and defense Obedience and prayer. Tayo. Sa iyo, O Diyos, ang papulit pa sa salamat sa buhay na meron po kami. At uh, papulit pa sa salamat sapagat uh, kayo ang may control sa mga nangyayari sa kapaligiran. Sapagkat kayo ang nagbigay ng buhay po ng na mga nakikita namin sa uh, mundong ito. Kung paano ang uh, sakuna na aming nararanasan. Ito yung nagpapakita pa rin ng inyong pagkontrol, Panginoon, na kami ay matutong umasa at magtiwala uh, uh, po sa inyo. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagprotect sa amin at sa mga kasamahan po namin na, na sila tinamaan ng bagyong ito. Alam namin na kayo kumikilos din po sa kanila. Pasalamat din sa gabing ito na muli ay makapag-aral kami ng salita na kahit uh, ang ibang lugar ay walang kuryente, ibang lugar, ay walang uh, internet connection. Pero hindi ito uh, dahilan para hindi matuloy ang pag-aaral. Salamat Panginoon dahil sa technology na ito na pwedeng i-record, na pwedeng map mapanood pag nabalik na po yung connection ng uh, power at ng internet. Kaya purihin kayo sa gabing ito dahil uh, kami makakatanggap muli ng spiritual na pagkain at pagpapala. Mula po sa salita, mula sa na gagamitin sa gabing ito. Kaya salamat sa gabing ito sa pangalan ng aming Panginoong So Kristo na aming Diyos at tagapagligtas at sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu. Amen. Astansya lang. Siguro maganda at tinibulay pagbulay-bulahin yan, yan. Basahin muna natin yung last stanza. Kasi uh, maganda talaga na maalaala natin na walang sulok ng mundong ito. Sa labas pa. Hanggang sa pinakamalayo na star. Ilang trillion light years away yon Nanilika ng Panginoon. Uh, under his control yan. So, itong atin naman, ang ating pinag-aralan ay sa pangalawa na tayo, ang una na lahat na mga uh, kailangan natin ay galing yan sa Diyos. Binibigay niya. At uh, yan talaga ang ating huwag kalimutan yan. Pag, ma, Daan naman ang Kanyang ibibigay sa atin sa mga tao, sa sitwasyon, kuminsan sa nature, ay hindi yan nag-e-end nag, nag yan. Dapat babalik pa tayo talaga doon palagi. Tapos ang atin naman na pinag ngayon, yung pag-share at pagbibigay. At ang ating uh, tinutukan ngayon, ang pagbigay sa gawain ng Panginoon. Kung nanggaling kasi sa Kanyang lahat, bakit hindi natin siya ilagay din sa priority uh, sa ating uh, pag-share ng natanggap natin galing din sa kanya at uh, gamitin natin ang uh, mga resources na sa atin upang matulungan natin ang paglaganap ng kanyang kalooban sa buong mundo because God wants the world to know what His will is ang problema ang mundo dahil may kalaban may lumalaban at may pumipigil. Ang kalooban ng Panginoon, yung huli nga nakakarating sa tao. some In fact, some people uh, had to reach the age of senior citizen na bago makaunawa ng programa ng Panginoon. We praise God for many of us have learned the will of God, lalo na sa kaligtasan at ang paglalago sa panahon na tayo ay mga kabataan pa. So, basahin natin yung bago natin awitin. Ang uh, together, begin. There is not a plant or flower below but makes His glories known. Sandali lang muna. Hindi ba? Uh, tuwing nakakita tayo ng kaganda ng mga tanim, kaganda ng bulaklak, wala yan parehas. Cannot be a product of just chance. Uh, nang naka-bisita kami doon, tatlo kami ni Josie, kag ni si Kino, kag si Loida, Tapos ang uh, nagsama sa ating pati mo si Sam. Hmm. Nang pagkasal sa kainday, nabisita namin yung isang flower store sa LA. Uh, grabe talaga. <laughs> Uh, sa aga doon kami siguro mga alas 3 siguro kami nakarating doon last 3 ng morning dumarating pa yung mga bulaklak galing sa Germany, sa Europe, sa Japan, sa kung saan-saan, Iroplano -saan. ang nagdadala grabe talaga na display ng mga bulaklak and that's day, hindi na ubus 'yon at uh, i remember nang nagbisita kami doon sa family binisita namin yung Filipino uh, Baptist Church kasi sila yung nag-petition sa amin eh para maka-migrate sa Amerika. So na nakuha na namin namin green card. Nagbisita lang kami doon para na mag-testimony uh, kung paano ang Panginoon nag-kilos na tulong. Nakapunta kami doon sa Amerika. So nag-concert uh, kami doon. <laughs> si Bendong ay siguro mga nine years old pa lang. On the way, galing sa California, papunta Texas. Mga tatlong araw at kalahati yon. si gab, araw lang kami nagabiyahe. Inakataon na spring. January yun eh. January, February. Along the highway talaga, magtingin ka. Pag makita mo ang bulaklak dito sa parang, pag yan ay blue. Blue lahat yan doon. Tapos dito sa kabila, yellow, green, red. Hanggang nakakarating sa Texas hindi ka makapaniwala na ano eh na ganun kaganda because kaya ito sa bulaklak lang at sa tanim eh, malaman natin na ginawa yun na wala mga kaluluwa yun at espiritu eh nature lang talaga yan okay second score and clouds arise and tempest blow blows by Order from thy throne. Kahit itong mga bagyo na ito, hindi lang yan nagkataon na gano'n. Panginoon ang kumikilos yan at siya rin ang nagmamanage yan. Kaya purihin dapat ang Panginoon uh, sa lahat ng mga pangyayari dahil siya naman may-ari nito eh. Siya ang may-ari at manager at siya rin ang ano, kaya uh, nag-ano uh, yan, it's always a good thing. Na kahit sa mga nat natural calamities, ay talagang dapat magtingala tayo doon sa Panginoon. And we thank God na kunti lang ang binsala dito, kahit ang ating mga garden sa taas nasira, at may mga nasira pero may mga naiwan naman. Ang uh, itik, ubus, patay dahil sa tubig at lamig. So, kahit yan, ay Panginoon pa rin Nabawasan tayo ng alagaan. So, next. While all that borrows ano, life from thee is ever in thy care. Totoo yan. Sino dito ang may sarili na buhay niya na hindi hiram sa Diyos? Kaya hiram talaga lahat Ah, hiram ang buhay. At ang ibang buhay na pinahiram ay hindi na wala na sa kabila. Ang buhay na pinahiram ng Diyos na may pananagutan ay ang buhay ng anghel. Pananagutan niya nila sa Panginoon. Kasi sila may everlasting sila. May, may diridiritso nga buhay sa kabila. So, pangalawa, yung mga tao. Uh, Baros life from thee, is ever in thy care. Sila yung may sasagutin sa kabila. And everywhere that man can be, thou God, are present there. Okay, so very good reminder para sa mga panahon na ito, lalo na na sa ngayon ay talagang ano eh, uh, dami-dami ng mga pattern na nakikita natin eh mula sa kay Adan at sa kay Iba, papunta sa kay Nui, mga 1,500, 1,600 years yon Ang mga tao doon ay 8 billion na. Kadami dahil sa namamatay sila, 900 ang average. Hindi mo yan panimulaan ng mga tao eh. Kaya in only 1,600 years, naabot na nila yung, nadat, nadatna na nila yung 8 billion ka tao. And then from Dritsos kay Abraham, So 2000 years from Adam to Abraham. Tapos galing naman sa kay Abraham papunta sa Calvary ay uh, galing kay Abraham papunta sa Calvary ay uh, 2000 'yan. 2000 years na rin. Hmm. Ang mga tao sa mundo nang si Jesus dito sa ayon sa Roman uh, census. Di ba nag-census ang Rome, ang Rome sa panahon ni Caesar Augustus. Ang Roman history nag naglilista, uh, nasabi nila approximately ang tao sa buong mundo ay 200 million. Hmm. So 200 million na ang mga tao nang uh, uh, dumating ang uh, ang ano, dumating si Jesus Christ. Hmm. So konti pa lang Uh, but from from uh, kung 200 million yon, dagdagan na lang natin ng konti. Ngayon, ilan ang tao sa mundo? 7.4 billion. o <laughs> oh, yan, 7.4 billion. <laughs> Malapit na rin mag-8 billion. Palagay ko, ang Armageddon, ang tao, 8 billion na. Ah. Mm. So that means another another uh, another judgment naman kasi ang mga tao sobra na eh. way, Armageddon and then ang last na judgment ng Panginoon ay eh, bibigay niya doon sa Great White Throne. Lahat na ayan na uh, resurrected na at mga immortal na ng mga tao. And uh, palagay ko by that time siguro lampas pa sa 8 billion ang abutin. Uh, Kasi ang 1,000 years sa millennium ay palagay ko aabot uh, na rin yan sa another 8 billion. Ha? Kasi eh, ano eh. Hindi ba? 1,500 years sa kainu eh. O 8 billion ang tao. Ito under Jesus Christ. Walang, wala nang mamamatay dyan sa millennium. All of them, are, ang ga-obey, they're going to reach up to 1,000 years. Ang edad. Kaya lang, kung open rebellion, ay talagang uh, death penalty yun. Pero palagay ko, kunti lang ang papatayin sa milinyo ma, eh, na mag because people will be afraid. And so they will obey because of fear. And others are going to obey because of faith. Ganun din yung prinsipyo dito. Eh. Nagbibigay ka sa gawain ng Panginoon dahil takot ka lang ma-devour. Ano, no, that's not a good motivation. Kailangan, magbibigay tayo sa gawain ng Panginoon because we love Him, we have faith. Yan niya ang maganda na motivation. And so, kung atin uh, tingnan ang pattern ng Panginoon, in 7,000 years, you have one 8 billion group na uh, pinarusahan, about 1,500 galing sa Kayadan. And then another group, it took 4,000 years bago makarating sa 8 billion. Bakit? Eh, ang panahon natin ngayon, iwan. 100 years lang ang tao, 70 years lang eh. Sa panahon nila ni Noe, 900 ang average ng edad ng tao. O, ngayon, kunti na lang, and therefore it took 4,000 years bago, madating, bago mag-abot, magdating sa 8 billion. That will be Armageddon. Pagkatapos, 1,000 years, 8 billion na na rin. Ulit ang tao, or 10 billion. Then, uh, the end of uh, time. Babalik na sa eternity. Uh, I think it's good to picture that para na atin makita na at maintindihan natin na itong mundo na ito, hindi lang ay magulong-gulong-gulong gulong, na walang katapusan, na walang schedule. No. God has a schedule ang sinusunod. Kaya napag-aralan na natin na may mga limang dahilan kung bakit uh, sinasadya ng Diyos kuminsan na may mga prinsipyo pala para na maayos ang ating pagbigay sa gawain ng Panginoon at maayos din ang ating buhay sa ating pagbigay din sa mga kapwa natin, our neighbor as ourselves. Now ngayon, with all of that, ang tanong dito ay kung uh, itong lima na dadaanan natin na mga principles for financial prosperity, why is it that alam naman natin yung lima na yan eh? Bakit? Why then are most Christians still financially poor? Why do most children of God not have money enough and to spare? The answer is, God is the one who withholds. Siya ang nag-withhold, siya rin ang nag-release. -re so ang Panginoon nag-release, -re nag-withhold. Siya yung nag-program ng atin matanggap galing sa Kanya. Ganon din yan eh. Any company has its own uh, management procedure. Uh, kaya ang gobyerno may budget na inaaprobahan pagpalakad ng gobyerno. At yan ay nadidistribute sa lahat ng mga departamento. Sa atin naman ng mga pamilya, may budget tayo. Pagkain, renta, budget yung lahat. pag eskwela ng mga bata. Ha? Uh, at uh, most of the time wala tayo budget para sa um, gamot at saka sa pa hospital yan ang ano yan ang problema kaya yan ay talagang uh, dapat ma ano natin yan dahil pag ikaw ay hindi magkakasakit ha uh, makatipid ka sabi nila health is wealth di ba uh, so Uh, ako naniniwala, tayo din tinuturuan na ang Panginoon, matalino siya. He is an all-present, all-powerful, all-knowing God. He knows na mag-budget. Uh, uh, kailangan pa ba intindihin ng Diyos Bakit pa siya magkialam diyan? That is how much He cares for us. He that spared not His own Son, He, he will, will also give us what we need. Pero kailangan, Magsali ka muna sa kanyang uh, programa. Yes, God is kind and loving and is willing to give His children riches. Ang ating riches na pinag-usapan dito, ha, ay, ay, ano, in this particular lesson, ay material to. Money and material possessions. But for very good reasons, which are all recorded in the Holy Scriptures, for our guidance and admonition, He withholds and we thank Him for withholding. At may rason sa dito. Why? Two main reasons why he withholds. First, God withholds financial prosperity from his children who cannot be trusted with his money. At sa ilalim nito ay may napag-aralan tayo, kunting review lang ito para hindi natin makalimutan. He mentions four uh, situations. First, ah, uh, God's children who, as soon as they prosper or are financially able, forget the Lord, their God. Hmm. Hindi naman siguro lahat, pero marami. Marami. Sa panahon na umangat na, aba, marami na ang iniintindi, hindi na makalingon sa Sunday school schedule. Hindi na tumitingin ng schedule sa gawain ng Panginoon ang schedule ng negosyo na lang at schedule, uh, schedule ng mundo. ha uh, na ano pa naman. I, I praise God that when I was growing up until my college years, nga nag-graduate ako sa Iloilo, my blue Sunday law. Lo, Lo. Nalala niyo yan? Ah, hindi pa pala. Masa <laughs> niyo, wala pa. <laughs> 1950s yun at 1960s. Uh, blue Sunday, ibig sabihin, lahat na negosyo, lahat na opisina sarado kasi linggo. Ang sarap ng buhay noon. Uh, and considering that there are there were only 20 million people in the Philippines. Can you imagine 20 million people na walang trabaho kung Sunday, sarado ang lahat. Kaya naalala ko yon when we were growing up that we just stayed in the, in the church. Uwi lang kami para, para magkain lang. Minsan ang iba, hindi na nga umuwi. Gabaon na tapos magkain na lang doon sa simbahan. Mga medyo malayo. And yet at that time, singko lang yung pamasahe galing doon sa pinakamalayo na lugar ng Iloilo. at sa pier, singko sentimos lang yan. Kung ikaw ay magsakay sa bus. Pro-jeep, jis. Sentimos ha. Hmm. Pero ang iba, hindi pa makapunta sa simbahan kung linggo kasi marami na ang pinupuntahan na ibang... Uh, mga. so, alauna yung media, doon na kami. Ay, alas tres si media pa yung uh, people's meeting. Eh. Gabaon kami ng damit, mga pang pangbisan. Kasi nagapitiyaw pa, nagasikyo pa. Diyan mismo sa harap ng simbahan sa Plaza Guberno. Ang saya namin diyan kung linggo na nga po. Puro, Pagdating sa 3.30, ah, uh, pinapawisan pa. Sige, yan dyan, lahat. AFC na yon. Tapos sa gabi pa, 7 o'clock, ano pa, gospel hour pa. Ah, uh, wala ka na ba pupuntahan na iba eh. Wala si niyan, wala si Rado. Hmm? Sana magbalik yun eh. That used to be what America was many, many years ago. Kita niyo yung uh, Little House on the Prairie. Ganyan ang sistema noon. Everybody goes to one church only. Ah, oh, kasi <laughs> yan nila parehas eh. It was still biblical. Galing yan na Christianity doon sa uh, England. Ah, doon yung Presbyterian, yung Methodist, tapos Baptist, uh, mga Lutheran, lahat. Ha? Lahat ay yan sila ang nagpunta sa Amerika. And then, liberalism entered. Ngayon, you cannot see much of Christianity in the 350 million people na sa ngayon ay nagbuto na magulo ang kanilang butuhan. At, kahit na nagrereklamo reklamo yung uh, mga Republican dito, nga gindaya sila, kaya ngayon, dala na sa korte, uh, if it is time for God to give up America to what liberalism and communism and socialism is, gin eh, give up na, gin give up nga ng Panginoon ng Israel na kanya na yan, gin give up niya 2,000 years na ngayon. Hindi niya ginagamit. Inaalagaan niya lang. Inaalagaan niya lang. Hindi niya na ginagamit. Ha? Kaya, ginada, napadala ng missionary doon dahil uh, uh, Israel needs Jesus Christ. Hmm. So, he can also give up a country that is going to abandon is that is going to forget him. Beware that thou forget not the Lord thy God in not keeping his commandments and his statutes which I command thee this day. Okay. As soon as you receive financial uh, graces and blessing. In fact, itong financial na ito, it may be grace. It may be, uh, it may not be a blessing yet. Hmm. Pwede pa nga i-curse yan ng Panginoon ng blessing. Basta makalimutan mo siya. If you do not give him glory, malakay tuto. And then, pangalawa, God's children who, when prosperous, become proud. Okay. Ang maganda niyan ay na natin ang ating mga sarili. Uh, kailan tayo, nag-experience sa buhay natin, na nag-angat tayo financially dahil ang trabaho natin maganda pagkatapos uh, halos everywhere eh, there is money. And uh, yung sabi nila parang parang namumulot ng pera. It it happens sometimes. Whatever you do, I you know, hindi ba? May historia nga si Maidas. Uh, ang hiningi niya sa Diyos ay na ang lahat niya na mahawakan ay magiging ginto sa kakatakaw sa niya. Ang nangyari, ano, hindi siya makakain. Kasi lahat na kamote, <laughs> lahat na prutas, laging, ano, ang pinakamasaklap sa lahat nayakap niya ang anak niya, the, the girl, the little girl na anak niya. Nang niyakap niya, nagiging ginto. Aba, nagiging ano? maganda rin yan kay ang anak mo nagiging ginto. Ibinta mo. Sabah <laughs> so, kay imagine na ang anak mo nagiging ginto. Ah. 24 carats. Hmm? Okay, so kuminsan ang ating ang uh, ang ating ano Nagiging proud. Uh, so, sometimes God does that. Uh, Lest when thou hast eaten and art full and hast built goodly houses, dwell therein, makalimutan natin ang Panginoon, thy flocks multiply and everything multiply, then we forget God. Okay, may pangatlo pa dito. And God's children who as soon as they prosper and are financially able, easily transfer their love from God to God's money. Hmm. Biro mo, pera ng Diyos, bigay sa sa'yo, nilipat mo ngayon ang pagmamahal mo sa pera. Oh. Uh, kaya yung sabi nila na mukhang pera, dalawang interpretasyon yan. Naalala ko si tatay din yan na nag-illustrate yan eh. Hmm. Kasi ang illustration ni tatay noon niya ay yung tao, ganun. Tapos ginagyan niya ng dollar yung mata. Ito yung mukhang pera. Uh, ang tainga, do dollar. Tapos ang ilong, dollar din. Ito, dollar. Pagkatapos ang baba, dollar. Ang liig, dollar. Tapos, <laughs> hasta sa baba, dollar. Kaganda na drawing, puro dollar. Uh, tapos may mga iba naman na iba yung kanila. I think dito sa atin na Bible school yung atin sa sa ano. Ganun ka pa rin. Kaya lang kung saan yung ang mukhang dollar ay ganito. Kung doon ang dollar, ang mukha doon. Kung doon ang dollar, mukha doon. So, hinahabol na mukha mo kung saan yung dollar. Pwede rin 'yon eh. And uh, no wonder na nawawala ang intention ng Diyos na ipag uh, ano mag, magbigay siya ng grace dito para na magamit para sa kanyang gawain ay na na ano, naudlot ba O naundot? o naudlot hindi natuloy dahil nalipat okay then number uh, ito for the love of money is the root of all evil and then na, uh, laman natin na yun ang example diyan yung prodigal son pagkatapos ito, dito siya nag-end. God's children who ask money from God so they can have something to spend for evil things. Naga, nagahingi ng pera o kaya naghahanap ng pera, lahat ginagawa, Pro ang intention ay na may gamitan na hindi maganda. Hmm. Imagine, nagatrabaho ka pa lang. ha? Huh? Huh? nag advance ka na. May ano eh. Sa tao nga, sige lang, advance, advance. Tapos mabuti sana kung mag-advance ka para na, ano, pro, ano, may may ano yan dito eh. May principle dito. Uh, live in a margin so that you will not advance na lang, advance palagi. Okay? Uh, pag, pag hindi mo bigyan limiti yung ginagastos mo, mapilitan ka talaga mga advance. Hindi bali kong emergency, pero kahit na yan, eh, bakit nagkaroon ng emergency? So there are many factors working in our lives na uh, the best person or being in the world that can help us manage these factors para na magiging for our good, di ba? For those who love God. All things work together for good. Yun ang maganda All things, all things in God's hand will be able to work together. God is going to work all things together. Hindi kay hindi naman ang hulugan niya na all things pabayaan mo lang pagkatapos mga All things will work together for good in the hands of God dahil mi minamanage siya at nagre-respond tayo sa kanyang management principles. Okay, so yan ang number four. I ah, ye lust and have not ye kill. Review lang. So in all these things, God must be saying, it is better that my children have just enough for their needs. Tama lang yon. Than to have more and prosper and become proud. Review nya ito. Or forget the Lord their God. They cease to love him, huh? but love my money instead. Then, they use my money for their selfish, evil, sensual pleasure. Sabi ng Panginoon siguro, maybe someday when they grow and mature in their Christian lives, they can be trusted with my material resources. And if that comes... Then, ano na? Blessed. Yun na. Yan magiging blessed na. He shall be like a tree planted by the rivers of waters that bring it forth his fruit in his season. His leaf also shall not wither. Whatsoever he doeth shall prosper. Okay. Pangalawa, ang una doon is children do not have faith. God withholds financial prosperity from His children who do not have faith in Him. Ang una, yung hindi sila mapagkatiwalaan. Because pagbigyan mo, one, two, three, four. Pangalawa ngayon, okay. Ang, ang, kanila, ang dito naman, kulang pananampalataya. Natatakot magbigay sa gawain ng Panginoon kasi ma, maubusan daw. Kulang pa nga itong ito. Tapos, ibalik ko pa sa Diyos at sa kanyang gawain ang one uh, 1%, ano, ang 10%. Paano mo umapakasya yon? That's a sign of unbelief. <laughs> uh, mabuti lang ha, ang Panginoon, ang inapasuli niya talaga. Kung mahal mo ako at saka may pananampalataya ka sa akin, 10% lang pananampalataya mo, okay na sa akin. Kung mayroon, malago na lang yan sa pananampalataya. What is faith? The simple definition is, faith is taking God at His word. Pag sinabi niya, believe it. Hmm? Uh, do not be afraid. Hmm? Faith is taking God at His word. That is, Christians must do just exactly as God's word says. God has given specific instructions in His word, the Bible on how his children can get money from him how his children can get more money from him Huwag na magdiritso dyan dahil wala intention just bigay sa iyo lahat Okay the problem is most of God's children do not faithfully follow these instructions which in reality are God's secrets to financial Prosperity. Okay, sa Luke 5:4 to 6, mayroong experience dito sila ni Pedro. And uh, itong pangyayari na ito ay sa simula pa lang ito ng kanilang at uh, training sa three and a half years. When he resurrected, doon sa John chapter 21 ah uh, itong pito nito sa kanila ay na pinakita, nagpakita si Jesus sa kanila post-resurrection ministry. Ito nang wala pa ito si Jesus na sa cross. So this is only the beginning, at the beginning of this fisherman's uh, uh experience sa kay Jesus Christ. Ang kanilang uh, ano kasi is occupation is uh, their fishermen. So, dito mayroon tayong implication dito na when Jesus started his ministry early, there are opportunities na siguro ginapa-uwi sila ni Jesus, hindi klaro masyado. But it was possible na sa kanilang first year ay hindi pa masyado marami ila subjects. So, uwi-uwi pa sila. Bandang huli ay nagiging dami na And then they spent more time with Jesus Christ. So, sa mga panahon na sila ay first year pa lang, ay binigyan sila ng pagkakataon na magpa uwi, -uwi and then continue to fish. Kasi if they have families, they will have to take care also of their families. Hmm. Mahirap naman na ah. wag, wag na kayo dyan. Uh, dito kayo, ipadalhan na lang natin sa grab ng fish yung inyo pamilya. Hindi yan, ano eh, hindi yan. Wala pa. Di ba sabi natin, uh, ng Before si Ito, unti-unti niya ni Jesus pinapahayag yung kanyang pagka-Diyos dito. Until he got baptized, he never did anything miraculous. Ang pagka-Diyos niya, unti-unti niya na pinapakita dito. And these are part of the lessons na binibigay ng Panginoon. Sa John 2, for the first time, nakita nila na ang tubig nagiging wine. At saka masarap pa na classic. Hmm. So they toiled all night kasi pinuntahan sila ni Jesus. Uh, he approached his dejected, tired, and hungry disciples, knowing their problem, of course. And then he said unto Simon, Lance out, kasi uwi na sila eh. Uh, balik kayo doon sa malalim. And then let down your nets. ah uh, yung grupo na yan. Eh kung si Simon yun, ang kasama niya yan ay si Andres. Andres. Uh, uh Peter, si Andrew. Pagkatapos, it's possible, si John, kasi like si James, son of CBD. Kasi sila parang ano yan, magpipinsa na tayo yung mga yan eh. Okay, so, that was the Lord speaking. God's word or instruction was given. And Simon answering said unto him, Master, we have toiled all night and have taken nothing. Ngayon, malapit na, aga na. The sun is about to rise. Uh, there is no more fish. Ah. Yan siguro sa isip nila. Pero sabi naman ni Pedro, dahil sabi mo eh. So, okay, we will go into the depth. Lunch did doon. And this is faith. Kahit kunti lang na faith. Faith nga may wrong hesitation. Kaya nga, hindi ba napag-aralan din natin na may mga panahon pa na sa ating previous na lesson uh, do not uh, do not be uh, do not be too hard on uh, babes in Christ mga bago na ligtas na ma, nanibago pa yan sila sa bagong buhay nila hindi niyan la maintindihan pa even if they receive or uh, receive the holy spirit hindi naman yan sila ipamature ng holy spirit immediately kag automatic they have also to go through doctrine reproof Correction, instruction, and training sa righteous living. Ya, hindi yan kaagad. So, ito mga ito ay gina-develop pa rin ng Panginoon ang kanilang pananampalataya. Eh, three and a half years later, eh, natakot na nga sila eh. sagit si mani pa lang eh. nag alisa na sila doon para hindi sila mapako. Kasama ni Jesus sa cross. <laughs> si Pedro doon na nagsabi, I will die with you. <laughs> takbunin And so when uh, when they had done this they enclosed a great multitude of fishes. Hindi ito yung 53 na nakuha lang ang mga malalaking isda that was after the post resurrection ministry. Ito iya ay nag nagkasira-sira net nila sa kadami at dito tinawag nila ang mga ibang kaibigan nila doon oh, ali kayo rito. Hindi to kasi ang amin nakuha dito. Ilipat ang iba sa bangka ninyo. Hmm. So yes, they had plenty of fish, much money, food, because their faith in God, because of their faith in God, taking, huh? this is taking God at His word. So third, ito din nagdag ko ito kasi sabi niya dalaway. ah uh, dinagdag natin ito. Kasi, uh, number two, ah huh? may faith naman tayo. Maybe. Pagkatapos, hmm. uh, itong third is, God withholds financial prosperity from His children because wala na nabigay doon sa duuna na. He knows they can serve Him more faithfully when they are godly and contented with their basic material needs provided. And it seems na ito ay para sa tinawag niya ng mga magpastor. Uh especially ito. Uh, kasi kung hindi mo ilagay ito, bakit ang mga pastor wala pera? Siguro wala pa nanampalataya ay mga 'yan. At saka hindi sumusunod sa Panginoon. Siguro yung mga 'yan hindi binigyan ng mga pangangailangan yan, hindi nagyaman 'yan kasi they will become proud if they are given or they forget God and love money. Uh, ka mahirap naman 'yan na doon tayo ilamp sa mga grupo na 'yon na kung pera tayo. Magawa tayo ng mga bagay na hindi na mga masama. It may be that you pass all of that. Pero hindi ka pa rin bibigyan ng Panginoon. This is the reason. Kasi kung kung We are godly and contented, and we are growing in our faith. Lahat na lahat na yan. Lalo tayong magamit ng Panginoon. Kaya tumatagal sa ministry, hindi umalis. Hasta na malibing. I always uh no I always rejoices when I see uh, God's children reaching over 70 na naglilingkod pa sa Panginoon. Uh binalikan ko ang edad ni Pastor Romeo nang nag-resign uh, siya dito and then went to America. 73 siya. After uh, 30 something years na senior pastor ng First Baptist Church. ah uh, 73 siya. That's good. Nag-retire. Nag-abot pa siya, 92 pa, sa katuro ng Bible study, nga Bible Truth Illustrated, at saka ito sa Amerika. Nakatulong pa siya sa pag-establish, pagpatibay ng simbahan na hinawakan ni Nunoy. Si tatay ang nag-una dyan eh. And then, sila noon eh, mag-migrate doon, yun ang tinulungan nila, kasi simbahan, which until now is also ano. And by the way, no, no, he was able to pastor that for uh, until he was, I think he, the Lord took him when he was 72. 73 din, 72 or 73. Eh, pasalamat na kami sa Panginoon. Loida is already 74 at saka ako ay 79 na in April. Uh, to be able to stay sa ministry na ganoon ang edad mo, uh, of course, may mga iba pa nga iyang active sila hanggang uh, si, sino yung namatay nga? Si David Jeremiah ba yun? O si, uh, si David Jeremiah andyan pa si yung isa na uh, Rabi Sakaraya. 19 na nata yun eh. Plus si Vernon magi 94. Oh. Yan yan na uh, mga ano mga tao yan na ginagamit ng Panginoon. And some of them, of course, some of them are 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 all uh, many of them are rich also financially. And yet God trusted them. For I think this third reason uh, this this is something to think about. God gives us just enough so that we will become contented And as long as we are growing in our all ad all directions dito na binibigay sa atin ng Panginoon, then ang kanyang binibigay ay ang atin lang basic na material needs that comes every day, every week, every month, every year. Hmm. Yon ang uh, participation kaya hindi nga tayo, ang Israel, hindi nga binigyan ng lupa, ang mga ano eh, mga Levites. Levites, hindi sila nabigyan ng lupa para na maghintay lang sila sa binibigay sa kanila ng Panginoon sa temple sacrifices. As long as they were contented, they were okay. But when you become corrupt and become materialistic, katulad ng mga anak ni Eli, what happened? Hmm. Uh, ang anak ni Aaron ganun din, pero hindi ko alam kung anong masyado ang kasalanan ng dalawa na 'yon, may nag-offer sila daw ng strange fire si. Eh. So, hanggang ngayon ay hindi malaman 'yan kung anong yun yung strange fire. The only nakita natin doon is it, it should be the fire that comes from inside, kung maubusan na sa labas, then they start the fire from the candles sa loob na that is supposed to be burning 24 hours, 7 days a week and monthly for the whole year. Hindi dapat maubusan yung pitong kandila doon. Kaya yun ang trabaho ni Samuel. He checks every day. Ganlan niya siya. Tagalagay lang muna ng langis doon. Puro tingnan mo. Kuntinto siya. He could have lived, although siya ay anak din ng priest. Niya. Uh, Samuel belongs to the tribe of Levi also. So ang tatay niya. So he could have he could have also had and sabihin natin he could have an easier life if he just stayed with his parents until kaya lang ginpangako kasi siya ng nanay niya eh. Uh, bigyan mo ko ng isang anak na lalaki and I'll give him. I'll you you I'll uh, give him to you. I'll lend him to you. Hmm? Eh, actually le, si, si Samuel loan din yun para sa kanila eh. Binalik nila si, again, fulfill niya ang loan niya. Pag uwi niya, nakaanak pa siya ulit ng uh, tatlo pang lalaki ata or apat. Kasi nang, nang, wala, hindi na sila makaanak eh. Nang binigay nila si Samuel, nakaanak pa siya. I think four, four pa or three. Tapos may mga, I don't know, hindi, hindi ko, di ko, you check it. But God will never. Ha? Huh? Ipahiramin mo siya, pahiramin niya ka rin. <laughs> bigyan mo siya, bigyan niya ka rin. Okay, so ito yung gusto ko. This is a good reason also why God withholds. Kasi kung sundin na natin yun, mahihiya din ako diyan eh. Ang ibig sabihin, ako, hindi ako mapagkatiwalaan ng Diyos na maglipat ang aking ano. Pwede siguro. Baka, Baka, kasi hindi man natin masabi na gano'n eh. But oh. this could be a good uh, reason. God knows you can serve Him better by giving you just your basic. Para na ma-stay ka sa ministry longer. And I think uh, kahit dito sa Pilipinas eh, many of the churches had pastors na talagang hanggang sa katapusan many of them had not even experienced uh, many of the things that we experience. Ang iba sa kanila, namatay lang, kabayo lang ay nasakyan, kagbisikleta. Hindi nagkaroon yan sila ng mga sasakyan na sarili nila. Uh, some of them just walk until they died. They walk with God until the grave. Uh, na siguro, kung nagyaman mga yon, baka hindi nag-walk yun. Uh, kaya, Yon ang mga prinsipyo natin na pag-aralan. God showers them with more spiritual blessings. Ito mga yan. Bibigyan niya more spiritual blessing material, more than blessings than the material financial. Paul is a good example. Ha? Hindi na natin yan tingnan. Okay, so sa kay San Pablo, ito yung mga binigyan ng Panginoon. Blessing through faith. Yes, Faith is taking God at His word. God's promises are true. God who cannot lie promised and God's, God, and God's children must believe and act on His promises. This is very true in all phases of life, both spiritual and physical. Asahan natin siya sa mga spiritual natin na pangangailangan at saka sa mga health natin, ang physical health natin. Biro mo kung ang health natin eh, ipag, ipagkatiwala lang natin sa ating sarili. Uh, ako, I'm sure that God has, uh, God always intervenes in our health problems. Hmm. Gamit din ang Panginoon ng mga medisina kasi ganun din yan eh. part, party din yan eh. This is very true in all Both, okay, relate, uh, Uh, relating God's word to financial prosperity, Christians must, must do just as God says. Here are some of God's precious promises. Acts 20:35, Paul told the elders of the Ephesian church to remember the words of the Lord Jesus Christ when He said, "It is more blessed to give than to receive." Yes, according to our Lord. There are more blessings in giving than there are receiving in giving than receiving. But sad to say, man's concept is it is more blessed to receive than to give. That's why people are hard to be told to give. Kasi ang iniisip nila, ah, tanggap lang ko ng tanggap ya. No, the rich blessings are the result of giving. This fact, man does not readily understand. As the saying goes, if you want to get, give. If you want to get, give. Ah. Uh, Como uh, yan naman ay literal mo yon. Ang mangyari niyan, eh nagbibigay ka lang para bigyan ka, barter. It is blessed to to give God's way, God's motivation. Uh, para na, bigay man o hindi, okay lang yan. It is more blessed to give even if you do not receive, uh, It is still blessed to give and not receive. Give and it shall be given you. Ito na, basa na natin yon in our previous. Good measure, press down, shaken, together and running over, shall men give into your bosom. For with the same measure that meet, uh, that uh, ye meet, with all it shall be measured to you again. Give and it shall be given you. Ah, wait a minute. Honor the Lord with thy substance and with the firstfruits of all thine increase to mga promises ng Panginoon ito in summarize ni Pastor Romeo dito so shall thy barns be filled with plenty and thy presses shall burst with new wine there is that scattereth and increaseth ginaano mo ah you scatter you give you share and yet you increase and there is one that ala ah kabig lang akabig more than what is ne necessary. But it tended to poverty. Kabig ka, tapos ang yung bag of holes. Kabig ka may holes. Galusot doon. Uh, because the liberal soul shall be made fat, generous, and he that water it shall be watered also himself. Other references, marami pa yan. At uh, may dalawang chart tayo dito na pag-aralan at tingnan natin ito. We'll see, look at that tomorrow. Okay? Uh, natin ulit. Itong I sing the mighty power of God. Ang number two, ang ating na, uh, ano, kantahin. Fill the earth with food. Pinuno ng Panginoon itong mundo ng pagkain. Sing. sing. I sing. Okay. Mambanan, pinupuri ka namin at dinadakila sa araling na amin na pag-alaro muli. Salamat sa paalala na napakalaga na matanaw namin na yung prinsipyo tungkol po sa mga pagpapala. Salamat sa iyong pagtuturo na patuloy kami pong na makasunod sa iyong pong standard. Patuloy niyo po kaming tulungan, gabayan sa panahon ng pandemic na ito maging sa mga kapatiran na abot po ng baha. At salamat sa iyong protection and guidance and provision, truly you are a faithful God. In Christ Jesus our Lord in the power of the Holy Spirit we pray. Amen. One more lesson tomorrow when we go to the next. Dalawang chat lang ito eh and then after that uh, punta tayo sa living in a margin. Mm -hmm.